Panaginip lang pala. May tinig na tumatawag, liwanag na parang pamilyar. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin, pero gusto ko yun marating. Sabi ng iba, sa panaginip natin naririnig ang totoo, na maikli lang ang buhay, na dapat nating damhin, lasapin at tuklasin ang mundo habang kaya pa. Welcome sa Lakbay-Lasap. Ako po si Ian Palima at ito ang simula ng ating lakbay. Lakbay-Lasap, hey! Tara na lakbay-lasap, hey! Tikman ng saya, bawat lakad, bawat galaw. Woo! Lakbay-Lasap, kahit saan, sama-sama. Hindi kwento, tanawin. Lakbay-Lasap, tuloy ang biyahe natin. Hey, hey! Lakbay-Lasap, tara na Lakbay-Lasap, tara na Lakbay-Lasap, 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 tara na Lakbay-Lasap, Lakbay-Lasap, tikman ng saya, bawat lakad, bawat galaw. This is it! Ito na ang simula. Samahan niyo ako sa isang solo trip to Cebu. Nasa bus pa lang ako pero ramdam ko na yung excitement. Medyo mixed feelings din kasi first time kong magta-travel mag-isa. Fast forward, nandito na tayo sa airport. Laging ibang experience pag nandito, no? May thrill talaga. Time check, it's 1 o'clock in the afternoon and still waiting for the plane. Still waiting para makalipad na tayo papuntang Cebu. From checking in to waiting for the boarding gate to open, it's a mix of people from all over with their own stories. Pero ang story ko today, Cebu solo trip. Let's go! Window seat? Check! Favorite ko talaga yan sa biyahe. Kumbaga, perfect view for some sky-high daydreaming. Nakatingin lang ako sa ulap, imagining the adventures ahead. Nakakakalmang isipin na in less than an hour, I'll be stepping foot in Cebu for the first time. The plane ride was quick, but the excitement, tuloy-tuloy. I can already feel the difference. Iba yung vibe. From the moment the plane landed, parang Cebu is whispering, "Welcome!" Touchdown! Mactan International Airport. Sa daan, bitbit ang pangarap at kaunting kaba. Walang kasamang hirap, pero walang loob kung makita ang ganda. Di ko alam kung anong darating, pero ramdam
Ayan guys, so nandito pa tayo sa Mactan International Airport. And kanina may tinanungan ako kung saan tayo makakasakay papuntang Cebu City. Based kasi sa sinabi sa akin ng isa kong friend, ay meron daw ditong shuttle na pwedeng sakyan papuntang Cebu City. Alam nyo naman, dapat tayo doon tayo sa tipid. Kung no choice, saka na lang tayo mag-consider mag-grab or taxi. Okay? Hanapin muna natin yung shuttle. Tara? May tanong sa isip, pero puso'y sabik sa bawat panibagong panaginip. Tikim ng pagkain, tingin sa tanawin, damang-dama ko ang hangin. Di man laging planado, pero bawat hakbang ay regalo. Ito na ang simula ng aking lakbay. Ako'y handa sa bawat kulay ng buhay. Lahat ay bago, lahat ay totoo. Tatawanan ng takot. Buti na lang pala, hindi ko pa dinidelete yung angkas app ko kasi meron pala dito sa Cebu City. Ngayon, ang gagawin lang natin, magbubook na tayo ng angkas para ihatid tayo dun sa place kung saan tayo magstay. Ako na unti-unting lumalaban. Ito na ang simula ng aking lakbay. Aking kwento, aking tinig, aking buhay. Nandito na nga tayo sa ating tutuluyang hotel. Lahat ay totoo. Yung napansin ko, yung room ay good for two. Kasi dalawang single bed yung nandito sa loob. And ngayon, ang alam ko naman, mag-isa lang din naman ako dito sa room. Hindi na lalayo sa sarili. Nakakapagod din yung pag-akyat kasi nasa 4th floor po ata ako. Hindi mo lang. Wala siyang elevator. Pero okay lang. Malinis naman yung room. Mamaya lalabas ako. Tuloy ang lakbay, nasabi ng alaala, hanggang sa muli.